Mapagpalang araw po mga kalakbay. Bago ko umpisa ng pagbabahagi ng aking kwento, ay nais ko lamang muna kayong batiin ng isang maganda at mapagpalang araw. Maging sa inyong mga masusugid na tagapakinig. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Divina. Edad 42 na sa taong kasalukuyan at naninirahan dito sa Batangas. Bali tubong Leyte po talaga ako mga kalakbay. Nais ko lang ibahagi sa inyo ang aking hindi makakalimutang karanasan noong mapunta ako sa lugar ng aking asawang si Manny sa liblib na baryo ng Antique. Nangyari ang karanasan kong ito taong 1998. Nasa edad 18 pa lamang ako at kasalukuyang naninirahan pa kami ng aking pamilya noon sa Leyte. Nang mga panahong ito ay nagtatrabaho na ako bilang tindera sa isang malaking tindahan sa aming bayan. Stay in ako noon kalakbay dahil alas 4 pa lang ng madaling araw ay nagbubukas na ang tindahang pinapasukan ko. At tuwing papatakang alas 7 ng gabi ay saka pa lamang ito nagsasara. Isang beses lang ako kung umuwi sa bahay namin noon at tuwing linggo kung kailan ang day off ko. Hindi naman ganoong nakakapagod ang trabahong pagtitinda ko dahil 4 kami magkakasama at salitan kami ng oras ng pahinga. Idagdag ko lamang pong magtatatlong taon na ako nagtatrabaho dito. Mabait at kilala din naman kasi ng mga amo ko ang pamilya namin. At kahit nasa tindahan ako nagtatrabaho, ay may kasungitan at kasupladahan akong taglay. Kaya naman ay niisa sa mga nagtatangkang pormahan ako at ligawan, ay walang nagtagumpay na makarelasyon ako. Dahil na rin sa naging galing ako sa istriktong pamilya at parating hinahabilin sa akin ng aking ina na huwag muna akong makipagrelasyon. Dahil din sa hirap ng aming buhay. Nagsasaka kasi ang hanap buhay ng aking ama at pag-aani naman ang palay ng trabaho ng aking ina. Kaya naman hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral at mas pinili ko na lang ang magtrabaho kaagad. Panganay din kasi ako sa aming 4 na magkakapatid kalakbay at bata pa ang mga sumunod sa akin. Hoy Divina, tingnan mo yung lalaking nasa kabilang kalsada o. Kanina pa yan nakatingin sa'yo. Pabulong na wika ng isa sa mga kasamaan ko na tawagin na lang nating Sally. Sinundan ko naman ang paningin niya na dumako nga sa kabilang kalsada kung saan nakatapat ang tindahan namin. Nakita ko naman ang isang lalaki na nakatingin sa akin at nang magtama ang aming paningin ay agara naman itong tumingin sa ibang direksyon. Ibinaling ko muli ang paningin ko kay Sally na kaidaran ko lang na ngayon ay ngumingiti-ngiti na. Sira, may asawa na yan eh. Madalas kong makita asawa niya na bumibili dito. Pasinghal pero sa mahinang boses na tugon ko kay Sally at akmang hahampasin ng hawak kong plastik. Napatawa lang naman siya sa ginawa ko at pinagpatuloy na ang trabaho niya. Kinahapunan ay maaga kaming pinagpahinga ng amo namin sa silid na tinutulugan namin. Isang kanto lang din naman ang layo ng tindahang pinapasukan ko sa totoong bahay ng amo namin. At doon ay may isang kwarto para sa aming mga tindera. Meron din naman silid para sa mga boy o kargador ng paninda na gustong mag-stay in. Pero sa kabilang side ng bahay na yon, dahil mahigpit na ipinagbabawal ng amo namin na magsama ang mga babae at lalaking trabahador nila. Siyempre iwas na din sa kung ano man ang pwedeng mangyari. Tuwing hapunan lang kaming lahat nagkakasabay kumain. Kasabay pa namin ang mga amo namin at ang 3 nilang anak at ang iba pa nilang mga katulong sa bahay. Kinabukasan ay panibagong araw na ng pagtitinda namin. Naatasan ako ng amo kong babae noon na magpunta sa bodega at tignan kung dumating na ba daw ang iba pang panindang i-display namin. Agaran ko naman siyang sinunod at nagmadali na akong nagtungo sa likodan ng tindahan. Sa kakamadali ko kalakbay, ay hindi ko inaasahang nabangga ko ang lalaking may mga bitbit din na paninda. Ay nako, pasensya na po. Paghingi ko ng paumanhin sa lalaki. Ayos lang ako, miss. Tugon niya at mabuti na lang mabait yung lalaki. Dahil kahit nabitiwan niya ang mga bitbit niya, ay hindi man lang ito nagalit sa akin. Tinulungan ko na siyang pulutin ang mga bitbit niyang nagkalat na sa sahig. Doon ay napag-alaman kong Manny ang kanyang pangalan. Mas matanda ito sa akin ng 3 taon at bagong pasok na kargador lang siya. Palisimang pido ang nagpasok sa kanya
na matagal na rin naming kargador sa tindahan. Magmula ng araw na iyon, kalakbay, ay tila ba tinamaan ang kasungitan ko sa kanya. Kung gaano kasi ako kasuplada sa iba, ay ganoon namang kagusto kong mapansin niya ako, mga kalakbay. Hanggang sa tuluyan na ngang nahulog ang loob ko sa kanya. Tapos ay palihim akong pumunta sa silid nito. Kahit na maring ipinagbabawal ng mga amo ko iyon, ay sinuway ko. Sa kakulitan ko din, ay nagtagumpay nga akong maging kasintahan siya. Paglipas lang ng ilang buwang pagpapapansin ko sa kanya, paano ba naman kasi, mga kalakbay? Kahit hindi kaputian, ay talaga namang masasabi kong may taglay na itsura si Manny. Idagdag mo pa ang kabaitan at maginoo niya. Ayos ka lang ba, Divina? Bakit parang ang tamlay mo? Minsan tanong niya sa akin nang lumabas kami magkasama. Nasa may dalampasigan kami ng dagat noon at naglalakad-lakad. Anong Divina? Ano, mahal? Mahal nga pala. Pasensya na, hindi kasi ako sanay sa ganyan tawagan ni. Pero huwag kang mag-alala. Masasanay din ako, mahal. Uutal-utal at nahihiya niyang sabi na ikinatawa ko naman. Umarap ako sa kanya at hinawakan ang kanyang kamay. Alam mo, mahal, naisip ko lang. Paano kaya kapag nagkanak na tayo, no? Ang ganda ng pangalan niya kapag pinagsama yung pangalan natin. Danny. Danny ang magiging pangalan niya. Nakangiti kong sabi, upang hindi niya nausisain pa kung ano ang bumabagabag sa akin ng mga sandaling iyon. Dahil sa totoo lang, nababagabag ako dahil ilang buwan na kami magkasintahan at nananatiling lihim pa rin ang relasyon namin. Oo nga, Danny, ang ganda nga. Tugon niya. Makalipas ang ilang buwang relasyon namin, ay hindi ko inaasahan na magbubunga ang mapusok naming pagmamahalan. Magkahalong tuwa at lungkot ang nararamdaman ko sa nangyari. Sapagkat yari ako kapag nalaman ng mga magulang ko ang pagdadalang tao ko sa lalaking hindi ko pa na ipapakilala sa kanila. Mahal, anong gagawin natin? Tiyak ako kung kakatayin ako ng mga magulang ko. Pag-aalalang wika ko kay Manny. Kumalma ka nga, mahal. Pumunta tayo sa inyo. Sabihin natin sa mga magulang mo. Pananagutan naman kita. Tugon ni Manny habang pinapakalma ako. Hindi pwede. Kakatayin ako ng mga paano ba to? Ganito na lang. Sa inyo na lang tayo pumunta, Manny. Anong sa amin? Oo, tama. Sa inyo tayo, itanan mo ko. Wika ko naman kay Manny. Sira ka ba? Mas lalo tayong kakatayin ng mga magulang mo. Wika ulit ni Manny. Mangiyak-ngiyak na talaga ako ng mga sandaling iyon at hindi ko na alam kung ano pa ang gagawin ko hanggang sa tuluyan na akong maiyak. Oo na. Sige na. Itatahanan na kita. Tumahan ka na, Divina, mahal ko. Pagpapatahan ni Manny sa akin at pinupunasan ang mga luha ko. Ilang araw nga lang ang nakalipas, mga kalakbay, ay nagtanan na nga kami ni Manny. Maging sa mga amo namin ay hindi na kami nagpaalam at itinapat namin ang day off para madala namin ang mga gamit namin. Agaran naman kaming bumiyahe patungo sa lugar nila Manny sa Antique. Hindi ko inaasahan na ang layo pala kung saan talaga nakatira si Manny. Kaya naman napagod talaga ako sa biyahe noon. Pero hindi ko na ininde iyon at inisip ko na lang na mas malayo ay mas mabuti upang hindi kami mahagilap ng aking mga magulang. Iyon na lang talaga kasi ang nasa isip ko ng mga panahong iyon para takasan ang problemang kinakaharap ko. Ngunit nang makarating kami sa lugar nila Manny, hindi ko akalaing malayo na pala ang baryo nila mula sa sentro. At halos nasa paanan na ito ng bundok. At kada bahay na madadaanan namin ay talagang sinusundan kami ng tingin ng mga nakatira roon. Hindi na lang ako nagreklamo dahil kagustuhan ko din naman iyon. Nang makarating kami sa labas ng bahay nila Manny, ay nanlaki talaga ang mga mata ko sa nakita ko. Dito ka nakatira? Itinuro ko sa kanya ang isang bahay na may kalakihan na animoy bahay ng mga Espanyol. Napapalibutan din ito ng nagagandahang mga bulaklak. Tanging tangulang naman ang naging sagot sa akin ni Manny.
Bakit hindi mo sinabi sa akin na ganito pala ang buhay mo dito? I mean, sa ganito ka pala nang galing. Takang tanong ko pa rin. Sa kadahilan ng mahalata mo talaga sa labas ng bahay pa lang nila na may kaya talaga ang pamilya nila. Hindi katulad sa kung saan ako nanggaling. Hindi ka naman kasi nagtatanong, mahal. Tara na sa loob, magmadali na tayo. Wika niya sa akin at agaran na akong hinila papasok sa loob ng tarangkahan nila. Nakita ko pa itong sumilip sa labas na para bang may tinitignan kung may iba pang tao sa labas ng bahay bago niya ito isinara. Nang makapasok na kami sa loob ng kanilang bahay, mas lalo pa ako namang hakalakbay. Sapagkat halos lahat ng mga gamit nila sa kanilang bahay ay puro antigo na at talagang magaganda. Ang ipinagtaka ko lang ay ni isa ay walang sumalubong sa amin na para bang walang nakatirang tao sa bahay. Halika, ipapakilala kita kay inay. Hinawakan ni Manny ang kamay ko saka naglakad papunta sa tapat ng isang pinto. Kumatok ito ng 2 beses, saka binuksan ang silid ng kwarto. Agaran naman akong napatakip ng ilong ko kalakbay nang sumalubong sa akin ang napakasangsang na amoy na animoy nabubulok na hasang ng isda at bulok na patay na hayop. Ma, ako ho ito si Manny. Nakauwi na po ako. Wika ni Manny na parang wala lang sa kanya ang mabahong amoy na naaamoy ko. Nakita ko naman ang isang ginang na babae na sa tingin ko ay nasa 50 na ang edad. Pasok ka, iho anak. Rinig kong wika nito. Marahan ko namang inilibot ang aking paningin sa loob ng silid ng ina ni Manny. Kinilabutan talaga ako nang makakita ako ng iba't ibang ulo ng hayop na nakasabit sa dingding. Lalo na nang dumako ang paningin ko sa isang altar na punong-puno ng kulay itim na rebulto at itim na mga kandila. Nang makapasok na kami sa loob ng silid ng kanyang ina, ay nakita kong tila may sinusundang amoy ang kanyang ina hanggang sa napadako sa akin ang kanyang paningin. Maasawa ko po si Divina. Magkakaanak na po kami. Diretsahang sabi ni Manny na ikinabigla ko naman. Dahil paano kung magalit ang kanyang ina. Ilang sandali namang binalot ng katahimikan ng paligid namin na para bang nagpapakiramdaman lang sa bawat isa. Ramdam ko na rin ang malakas na pagkabog ng puso ko ng mga oras na iyon dahil sa kabang nararamdaman ko. Nilaksan ko na lang ang loob ko at ako na mismo ang lumapit sa ina ni Manny at nagmano ko dahil iyon ang nakagawian ko sa amin. Mano po, magandang hapon po. Nakangiting pagbati ko matapos kong kuhain ng kamay ng ina ni Manny at ako na mismo ang naggaya dito patungo sa noo ko para makapagmano. Nang magtama ang aming paningin ay talagang nanindig ang mga balahibo ko sa hindi maipaliwanag na dahilan. Magandang hapon din, iha. Ilang taon ka na nga ba? Tanong nito sa akin. Sasagutin ko na sana siya nang biglang magsalita si Manny. 21 ma. 21 na po ang asawa ko. Mariing sabi ni Manny. Kahit ang totoo ay wala pa akong 20 ng mga panahong iyon. 21 po. Segunda ko na lang kay Manny. Hindi rin po kami magtatagal, ma. Mga ilang araw lang po kami dito. Aasikasuhin ko lang ang iba kong gamit at sa lugar kami ni Divina titira. Aniya pa ni Manny at hinawakan na muli ako sa kamay. Hanggang dito na lang po muna ang aking kwento, mga kalakbay. Hayaan nyo at isusunod ko kaagad ang karugtong ng kwentong karanasan kong ito. Muli ay maraming salamat sa inyong lahat, mga kalakbay.